wala na kami pangamba makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, panatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Press bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Narito na ang mga nagpapagang balita. First class bus trip ng Baguio to Manila at vice versa, bukas na. Turismo ng Benguet, unti-unti nang nanunumbalik. Limited face-to-face class elementary at sekundarya sa Cordillera, hindi pa sisimulan. Kumakalat na schedule para sa pagdiriwang ng Panagbenga 2022, pinabulaanan. Vandalismo at pagnanakaw ng CCTV ng 4 na kabataan sa pool sa kamera. Diplomat Hotel, isasara. At sa ikawatang batas, alamin ang pagkakaiba ng acquittal at dismissal. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Zone Headlines. Naimbag ng Malamamyanan na Luzon, hatid namin ang mga maiinit na balita. Mas madali ng pagbiyahe mula sa Metro Manila to Baguio at vice versa dahil pinapayagan na ang first-class point-to-point bus trip. Magbabalita, Randy Guzman. 2 beses sa isang buwan kung bumiyahe si Rolando Arganio mula Baguio papuntang Maynila. Carpool kasi nun. Mga magkano nagagas? Mga 1.5 one way. Sir, una na yung available natin sa Ngayon, mababawasan na ang kanyang gastusin dahil sa muling pagbubukas ng Baguio to Manila and vice versa first-class point-to-point bus trip ng Victory Liner. So now that LTFRB actually starting to open up interregional, that's actually good for our passengers, no? Yung MC I think came out today or effective today. We're double-checking din with legal pero you're talking about the interregional, yes, they opened up the interregional for all the biyahes of it. We are only loading 70% of the seated, no? Pero pag kunwari may mga spaces in between katulad ng may mga bus kasi kami 29-seater yung first class namin, no? Tapos meron kaming 32-seater or 36-seater. May mga spaces yon in between. So, as long as there's space... Mapapadali din ang triage system dahil hindi na kailangang pumila pa sa city triage. Baguio has a special triage in our terminal in Manila and in Baguio. So, lahat ng e-enter ng Baguio, kami lang po ang merong triage na sarili na maayos dun sa Baguio. And at the same time, dito sa Metro Manila, kami rin meron kaming isang group talaga to check all the requirements. Malaking ginhawa sa mga pasaheros at saka makakasave ka talaga. Sir, meron po ba kayong dalang sir? Katunayan na naka-enroll po si... Vaccination card at isang valid ID lamang ang kinakailangan para makabili ng tiket. Pero kailangan pa ring siguraduhin ang estado ng pasahero bago tuluyang makabiyahe. We have to make sure kasi na yung requirements hindi sila walang fever. Ibig sabihin, hindi porket may ticket ka na, kung na-check namin pagdating mo sa terminal, may lagnat ka, hindi ka pwede na. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Unti-unti nang nanunumbalik ang sigla ng turismo ng Benguet. Kasunod ito ng pagluluwag ng mga umiiral na restriction. Magbabalita, Charles Limon. Kahit matumal,
Matyagang nag-aantay si Hener nang bibili ng kanyang panindang ice cream sa Strawberry Farm sa La Trinidad, Benguet. Ay, matumal pa ngayon, sir. Kasi, pakunti-kunti pa lang yung tao. Pero Sabado-Linggo, marami na rin po. Okay lang naman, sir. Hindi siya tumaas, pero ayos na po. Pang pamilya. Isa lang si Hener sa mga umaasa sa pagdating ng mga turista ngayong bububuti na ang sitwasyon. Bali, out of the 13 municipalities, 4 na 4 na munisipyo pa ang hindi nag-o-open up kasi yung mga factors na kinukonsider ang mga 4 na munisipyo. So may kanya-kanya silang MIETF, so kahit na sa provincial level ay sinasabi nating open, pero we have to admit, we have to adhere yung mga decision ng mga respective municipalities natin. Sarado pa rin sa turismo ang mga bayan ng Atok, Bakun, Bokod at Kibungan. Sarado rin sa mga turista ang dinarayong Mount Pulag sa Kabayan, Benguet. Forward to it. Kasi talagang wala tayong patutungan kundi yung sa new normal. So from 2020, umaangat na yung arrivals natin kasi mas nalilisen na kasi yung restrictions. So we are anticipating it. Isa sa mga inaasahang bubuhay muli ng turismo ng probinsya ang bayan ng La Trinidad. Isa kasi sa mga inaabangan ang pagdiriwang nito ng Strawberry Festival ngayong darating na Marso. March, level 1, siguro will be opening the tourist. Sa inisyal na tala ng tourism arrivals noong nakarang taon, papalo pa lang sa halos 300 ang bumisita sa probinsya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kahit patuloy ang pagbaba ng alert level sa Cordillera, hindi pa magsisimula ang limited face-to-face ng elementarya at sekundarya. Kung bakit, alamin sa report ni Randy Guzman. UCT. Dahil dito, sa mga pinag-aaralan ay ang muling pagbubukas ng face-to-face classes sa lahat ng mga paaralan sa Baguio. Alam mo, instruction din ng ating butihing mayor na ibalik na natin, bumalik na tayo sa face-to-face din kasi, our children and our academic system already sacrificed a lot, no? For the past almost 2 years. Pagsasara natin ng ating mga face-to-face education system. So, alam naman natin yung naging effect nito sa ating mga bata, no? Yung mga bata hindi nakalabas, para nakakulong sila. Maaaring magsimula raw ito sa mga unang araw ng Marso. Pero ayon sa Department of Education Cordillera, hindi pa handa sa face-to-face class ang rehiyon. Ito po kasi, as of the moment, according to our guidelines sa DepEd, kahit po nag-alert level 1 tayo, kailangan po ng schools natin na pumasa muna sa school safety assessment tool. Okay? At papasa sila sa mga requirements din natin sa DepEd, like may shared responsibility with their LGU, like their barangay LGU, their municipal LGU, may coordination ba with RHU, naka-prepare na ba ang classrooms nila, talagang limited pa rin yung face-to-face. Ilang buwan o taon pa rin ang aantayin bago magkaroon ng face-to-face class. At kung sakali, tatanggapin pa rin naman ang mga estudyanteng hindi bakunado. Parang ngayon, yung ating bagong advokasya with UH na 5 to 11 years old ay pwede na mapapunahan. Of course, we encourage our learners na magpapuna. Pero it's not a requirement for them to be included in our limited face-to-face. Ang requirement lang talaga ay yung mga teachers ay bakunado. Sila yung bakunado. So, yung mga teachers ay bakunado, especially if they handle learners sa face-to-face. 5 elementary schools at 2 high schools pa lamang ang nagsasagawa ng limited face-to-face ngayon sa lungsod ng Baguio. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, patuloy pa rin ang pag-iingat ng mga overseas Filipino workers sa bansang Taiwan
kahit pababa na ang mga kaso sa nasabing bansa. Magbabalik sa report, Charles Limon. Unti-unti nang bumababa ang kaso ng COVID-19 sa bansang Taiwan. Pero ang OFW na si Ailey, patuloy pa rin ang pag-iingat. Dito po kasi sa company namin, so far wala po talagang na-infect. Gawa ng wala po nag-spread yung virus. Na-lockdown na po kami. So we are not allowed to go outside. Ang pinakamalapit, or pwede lang po namin labasan or papuntahan is pinakamalapit na convenience store like yung 7-Eleven po, tsaka maliit lang po ng grocery. Kontento naman siya sa ginagawang hakbang ng gobyerno ng Taiwan sa pagsugpo ng COVID-19 sa bansa. Bale, napakaganda ng healthcare system nila dito. No? Lahat kami is naka-track. At once na contact trace ka, agad-agad ka pong ipupull out at i-isolate din, swab test. If negative naman po, yun po, pinalalamas naman. Lahat po ng gastusin is covered po ng government. Nakapagtala ang bansa ng bigla ang pagtaas noong unang linggo ng Pebrero, pero unti-unti na itong bumababa. Bukas na ang Taiwan sa pagpasok ng mga Pilipinong manggagawa. Pinag-aaralan na rin ang pagluluwag sa restriction sa pagpasok sa bansa. Isa sa mga tinitignan ay ang pagbaba ng 10 araw ang quarantine sa mga darating. Pero hindi pa handa ang bansa sa pagtatanggal ng quarantine sa mga papasok sa bansa kagaya ng ginawa ng Pilipinas. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Hinihimok naman ng DTI Benguet ang publiko na gamitin ang online appointment system nito para maiwasan ang siksikan sa kanilang tanggapan. Magbabalita, Jade Abelador. Isa ang opisina ng Department of Trade and Industry o DTI sa palagi ang napupuno lalo na sa first quarter ng taon. So maraming nagre-renew ng kanilang mga business permit and sinasabay na rin nila yung renewal o di kaya pagbago business sila, yung new registration ng kanilang business name registration. So expected talaga na first quarter and fourth quarter of the year talaga maraming kliyente pupunta. Kaya naman para maiwasan ang siksikan at ang posibleng hawaan ng COVID-19, inihimok ng DTI ang publiko na gamitin ang online appointment system. Madali lang aniya itong gamitin dahil matatagpuan ito sa kanilang Facebook page. So ang gagawin lang ng mga clients namin pumunta po sila sa Facebook page ng DTI Baguio Benguet at meron po sila makikitang button doon na nakalagay Book Now. Pipili po sila kung anong klaseng transaksyon sa business name registration ang papayagan or gusto nilang gawin at meron schedule na lalabas kung anong oras sila papasok. Ang ilang negosyanteng ayaw makipagsiksikan, natutuwang may ganitong sistema na. For DTI appointment online can be very helpful for business owners, especially now na pandemic. We want to minimize our contact with other people as much as possible. Bukod pa sa Facebook appointment system, mayroon pang inihahandang online booking system. Binabalak din namin na magkaroon ng online booking system na hindi lang Facebook pero it's a website that they can visit. Ayon sa DTI, bibigyan pa rin ng serbisyo ang mga walk-in client, pero mas magiging prioridad ang mga mayroong online appointment. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. Vandalismo at pagnanakaw ng CCTV ng 4 na kabataan sa pool sa kamera. Yan at iba pang balita. Abangan. Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo.
isang pahig ka lang. Hello, good morning. TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Pinabulaanan ng pamahalang lungsod ang kumakalat na schedule ng pagdiriwang ng Panagbanga ngayong taon. Pagbabalita, Charles Limon. Excited na ang lahat matapos kumpirmahin ng pamahalang lungsod na tuloy na ang pagdiriwang ng Panagbanga. Kasunod nito'y kumalat sa social media ang schedule ng mga aktibidad ng Panagbanga 2022. Pero ayon sa pamahalang lungsod, hindi pa ito pinal. Diniscuss namin yung activity doon, no? Siguro may nakakuha sa kanila ng activity, pinost ka agad. But these are only proposed. Wala pa yung official. The official bill will be approved by the yung program committee. It will be after that, no? Actually, kanina umaga lang pinadala sa akin ulit yung mga revision. Tapos isasalang natin ito sa council approval. No? Pag na-approvean, then official na yan. We will release it. There will be a certain, it will be released by the Panagbanga. Katuwang sa pag-aayos ng mga programa ng Panagbanga ang BFFFI. Nagpulong na ang mga stakeholders at ang BFFFI ukol sa pagdiriwang para sa paghahanda. Ayon naman sa BFFFI, hindi naman ito malaking issue pero hindi pa ito ang pinal na schedule. This is really a non-issue, no? Kung ano man ang nilalabas doon. Ayun, hindi nga natin alam kung ano yung Facebook page na yan or yung group na yan, di ba? But you know, alam feeling lang namin, ako personally, no, is probably they're excited also. That's why they're doing that, no? But it has nothing to do really with BFFFI saying it's fake or not. But what we're saying is it's inaccurate and it's not official. Tiniyak naman ng BFFFI na ilalabas nila sa media ang pinal na schedule kapag planchado na ang lahat. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa pulsa camera ang ginawang vandalismo sa marker ng isang barangay sa Baguio City. Pati ang CCTV camera ninakaw. Magbabalita, Randy Guzman. Yun naman naglakad. Siyempre, Sa pulsa CCTV, ang 4 na kabataang ito na tila may ginagawa sa marker ng Barangay Santa Escolastica, Baguio City. Hindi. Ayan, babatuhin na. Ayan, Kinaumagahan, nadiskubre ng barangay ang kanilang ginagawa. Kasi may nagsabi na yung marker namin nasulatan. Nang i-review ang CCTV, laking gulat nila na tumigil na ang CCTV footage. Wala na pala ito sa kinalalagyan. Mabuti na lamang at na-i-record pa rin ang pangyayari. Nung una, habang sinusulatan nila yung barangay marker, parang napansin nila na yung isang CCTV nakatutok sa kanila. Kaya ang ginawa nila, una, nilulundag, medyo mataas. Binabato ngayon. Tapos nung hindi pa rin makuha, hindi pa rin malaglag, inakyat nung isa. Yung kita yung mukha. Inakyat niya, tapos yun, nung makuha niya yung CCTV, nagtakbuhan na sila. Ang isa sa mga ito, inupload pa nga sa kanyang Facebook account ang kanilang ginawa. Dismayado naman ang Baguio City Sangguniang Kabataan President sa pangyayari. Una, nakakadismaya at nakakalungkot, nakakagalit at the same time. Dahil imbis na tulungan ng barangay ng Santa Escolastica, nanira ng gamit
nagvandal sa marker ng barangay, hindi nakakatuwa. Wala akong nakikitang maganda sa ginawa nila. Kaya yun, no? Hindi maganda sa pakiramdam, lalo na kabataan ang involved. Inala niya, bahagi ito ng mga aktibidad ng grupong kinabibilangan ng 4 na kabataan. Pasok daw ito sa Street Gang Deterrence Ordinance ng lungsod. Tulad nga nung doon sa inilagay natin sa Street Gang Deterrence Ordinance, ang mga kabataan kailangan ilagay sa restorative process, restorative justice. Kumbaga, kailangan nilang mag-render ng community service sa barangay na nagkaroon sila ng issue. Halimbawa sa Santa Scholastica. Itong mga kabataan na ito, pag ma-identify na natin sila, kailangan nila mag-render ng community service, magtrabaho sila sa barangay, ibalik nila kung ano yung mga nasira nila doon. And this will serve as a warning also to their parents na kailangan bantayan pa rin natin itong mga kabataan, lalo na kung nasasali sila or nasasama sila. Inaalam na ng barangay sa tulong ng Police Station 4 ang pagkakakilanlan ng 4 na kabataan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Marami tayong naririnig yung acquittal as against dismissal of a criminal case. Ang acquittal is always based on the merits of a case. That is, the accused who is acquitted is done so because the evidence does not show that the accused is probably guilty beyond reasonable doubt doon sa criminal case na sinampa sa kanya. Dismissal, on the other hand, does not determine whether the accused is guilty or not. Dismissal is not really on the merits of the case. Ang dismissal terminates the proceedings after either because walang jurisdiction ng court or there is a technicality that was found by the court on a case. For example, a crime was committed in Baguio City, but you filed the criminal action in Dagupan, then this action will be dismissed by the Dagupan court because of a technicality, and that is, since the offense was committed in Baguio City, then it should have been filed in the city of Baguio and not Dagupan. So yun yung common distinction ng dismissal. Is there a chance na ang dismissal will touch on the merits of the case? There is only one instance when dismissal will result into an acquittal of the accused. And this is when the evidence has already been presented by the prosecution. Natapos na lahat ng ebidensya ng prosecution, but the defendant or the accused moves for the dismissal of the case on the ground that the evidence fails to show the guilt of the accused beyond reasonable doubt. More or less, ito yung tinatawag nating demurrer to evidence. So, ibig sabihin nito, hindi na mag-represent ng side ng akusado for his defense, but instead, mag-move siya for the dismissal kasi walang ebidensya na naihain ng prosecution. If the court grants this dismissal, it is referred to as a dismissal based on the merits of the case, and it may result into the acquittal of the accused. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, Diplomat Hotel, isasara sa mga bisita para sa isasagawang rehabilitasyon.
isang pahid ka lang. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Sarado sa mga bisita ang Diplomat Hotel para bigyang daan ang isa sa gawang rehabilitasyon. Ang kwento, hatid ni Jade Abelador. Patok sa mga turista ang Dominican Hill Retreat House o mas kilala bilang Diplomat Hotel. Pero kamakailan lang, pansamantalang isinara ito sa mga nagbabalak bumisita dahil sa structural hazards. Okay, ang Diplomat Hotel natin dito sa Baguio ay isang building na nasa advanced stage na ng decay. Ibig sabihin, ito ay isang historical na building dito sa Baguio na kinakailangan ng mabigyan ng rehabilitation. Bukas pa rin naman sa publiko ang paligid at labas ng estruktura. Kaya si Jara na ngayon pa lang sana makakapasok sa Diplomat Hotel nang hihinayang. Okay lang po na hindi makapasok sa loob for the safety po ng mga workers, and mag-picture taking na lang po siguro sa taas or sa side, then sightseeing. Maliban sa rehabilitasyon, plano ring gawing creative hub ang Diplomat Hotel. Maaari itong maging lugar para sa iba't ibang uri ng aktibidad na may kaugnayan sa kultura at sining. Ito ay sa pamamagitan ng pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaang panglungsod ng Baguio at National Commission for Culture and Arts o NCCA. Ang Diplomat Hotel ay isa lamang sa magiging mga creative hubs natin dito sa Baguio. Pero sa ngayon, sisimulan natin sa isa. So that's the Diplomat Hotel. Of course, it reinforces yung status natin as a creative city ng UNESCO. And these are things that will grow, no? Eventually, since this will be like centers for where people generate art and culture is performed. Sa kasalukuyan, meron ng naimungkahing disenyo para dito. Ang pondong nakalaan para sa redevelopment project at conservation management plan ng Diplomat Hotel ay aabot sa 15 milyong piso. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.